So yon, welcome again mga karap sa Lodi sa ating panibagong video for today's lunch natin, dinner na rin at breakfast na rin. Ito ay chicken curry. So hinihintay natin pa, simulan na natin to guys. Ito ang ating mga regado, garlic, onions, and ginger, bell pepper, potato, carrot, and then start. Iisa na tayo mga karap sa Lodi. Painitin natin ng mantika at ilagay ang bawang. At halu-haluin natin. After nyan, lagay ang onion o sibuyas. At ilagay ang luya. Sunod mo na rin yung bell pepper. At ang manok. O nga pala mga karap sa Lodi, first time kong gumawa ng curry. Tignan natin kung ano magiging itsura nito. So, patis and then ang sili. Para medyo may kagat. Lagay na rin natin yung curry powder natin. Tinansya ko muna baka dumami. At ang ating pepper nilagay ko na rin. At tubig. Hintayin kumulo. Maglagay ng asin. Ayun. Kunti-kunti lang din muna baka umalat eh. Yan, medyo kumulo na. Haluin. At ilagay na natin yung carrots. Hoy, nahulog yung isa. Pakuluan ng carrots hanggang sa lumambot ng konti. Ilubog natin to sa sabaw. Tapos kung wala kayong gata, ito ang secret dyan. ALASKA Evaporada. ALASKA. Yan. Ilagay natin yan and then mix lang natin sa sabaw natin. So yan, medyo kumulo na. Lagay na natin itong patatas natin. At ilubog ulit sa sabaw. Medyo natutuyo. Kailangan natin dagdagan ng tubig. Ayun. At pakuluin natin ulit. Ito na yung huli. Yan, tignan natin mga karapsa kung malambot na. Susukin natin ng tinidor tong patatas kung okay na. Ayun, pwede na to. Matanda o bata, makakagat na yan mga karapsa. Okay. Ito yung carrot, okay na rin. So yun lang no, ganun lang kasimple pagluto niyan. So high na natin to ha. Let's go. So yun guys, ito na ang ating niluto. So titikman natin ngayon no. Kaya nga sinabi ko kanina, first time ko lang to. Ko lang alam, pero okay siya. Tinikman ko siya, sarap siya. Pero tignan natin kung may kanin. Yun no. Okay ko nga muna dito. Tapos yung sabaw nyo. Sarsa siya. Hindi ko kalahin ganito nagawa ko. Napaka nakaka-overwhelm. Hindi ko expected na ganito pala yun. Kalalabasan niya. So may patis ako dito. Para sausawan natin. So, gusto ko kamayin siya. Kamayin siya oh. Sarap oh. Wow. Sarap. Nakakagugom. Late lunch. Manghang. Dahil sa sili.
Pang sauce. So, sa mga nanonood, kain lang kayo dyan. Sabayin nyo ako kumain. Dahil gutom na ako dahil oras na ba? 1:30 na pala. Hot. So, yun lang. Sana natuwa kayo sa video natin and isipin natin kung ano pa ulit natin gagawin kainin. Lulutuin natin. Nag-isip pa rin ako sa ngayon eh. Pero kasi ako nagluluto lang ako para kung ano lang yung gusto ko i-lunch. Kasi wala, ako nagluluto eh. Kaya isip ako anong pwede natin lutuin next time. Ngayon, so, salamat ulit sa mga viewers natin dyan and manood lang kayo sa susunod natin video and don't forget to like, share. Huwag nyo na, kahit huwag nyo na share, panoorin nyo na lang. So yun lang, subscribe lang kayo sa ating channel. So bye guys, mga kalap sa Lodi, see you.